Walang sipon ko, grabe. Ano natin? Saan ba natin iharap? Pistahan ngayon sa Sa mga probinsya. Jessa, good morning. ano tayo ngayon tayo? 14? 16? Bakit? Maghahapon, piyesta sa amin. Wala tissue. Ate, natatayo. Ay, pero May tissue pa dyan, dahil wala na. wala na, te. May kasi. Akatirang ilog ko. Wala kang tissue ngayon. Yung nandun sana makuha ba? Pag yun na lang magamit dito. Katinang ilong ko, guys. Thank you sa patamsak, Jessa. Katinang ilong ko ba? Mag-ano tayo, guys, ha? Jane, good morning. Salamat sa patamsak. Ang ano ng ilong ko, ang kate. Pwede ba maglagay ng jacket dito? Isa lang gamit kong cellphone. Pwede din pala, no? Live lang ako saglit, guys, ha? Ano lang to, ano lang ako, update. Sobra ano ng ilong ko. Welcome, Jane. Thank you sa pagpunta, ha? Eko. Ano ba ilalabas kong maluto? Ang uban ko tayo nasipagtayuan. Yung uban ko baga, nasipagtayuan, ha? Wala man, Itim Meron? man, Meron, Itim. Yung maliliit. Oo. Ganun, kasi pinapabunot ko nga. Ang kate. Wala din yan. Hindi ko alam kung ano ilalabas kong pagkain. Work time na, guys.
Grabe ang sipon ko. Bakit? Uwi naman ako kagabi ng sa allergy. Minom ka? Wala na. Na-immune ka na. Wala tayong saging Telma, thank you. Good morning. Thanks for coming. Wala ka din jacket. Ano talaga yung ilong ko? Update lang yan, guys. Ano lang yan, pang WH lang. 1 hour lang ako Then, mag-work na si Pinkay. Thank you sa inyo, guys. Hindi ko pa kayo na sa GC ba? Wait lang, nabisi lang si Pink. Aryan, good morning. Good morning, Aryan. Magano tayo lang. Hindi ko talaga alam kung ano lulutuin ko. Nag-isda tayo last Nung Friday. Ay, hindi. Thursday. Webes. Oo. Webes. Parang sarap matulog ba? Kung pwede lang. Kung pwede lang. Isigaw. Sarap matulog. Pwede bang hindi na mag-work? Pwede ba matulog na lang tayo, guys? Parang inaantok pa ako. Bigla akong inantok dun sa aking
Ano ba? Manok? Manok? Or magkarne? Yung antok pa matulog. Ako'y gusto kong matulog pero hindi pwede. May work. Tanghali na, oh. 9:30. Ano ba pwede makain, Day? Parang bitin ako dun sa kinain ko. Pero walang masarap makain. Anong tayo ng vitamins? Ang laki. Ano kaya mga itsura ng mga kinuha ko? Kailan man dating natin? Ngayon! Nakaka-hurt. Good para sa'yo, lahat? Nakaka-hurt. Hindi ko alam, Day. Hindi mo alam, eh. Basta pag may nagandahan ako, Mind ka ng mind. oh. Ang hirap, di ba? Enjoy, enjoy, click, click. Tapos, ikatapos. Hurt, hurt. Hurt, hurt. Click, click, tas hurt, hurt. Shit. Kakainis talaga. Hindi ako makamove on ba? Ay, kada yan. Day, ano? Magkano, Day? Para man 200, Day. Mahigit, Day. Magkano? Tapos paglabas ko ng siya, Day, 280, Day. Ay! Nasa magkano na yun sa atin? Uy, may natawag man. Huyo! Sino to naka-live man? Ako nasa yung sa kong phone. Patay pa naman yung phone kong isa. Sino ba ito? May natawag. Wait. Sino? Mahina pa naman itong sumagap ng signal tong isa na tong phone. Sino ito? Hindi ko makita kung sino. Calling lang. Coming lang. Coming lang. Coming. Sino? Wait. Hindi yan makita sa taas, te. Hindi, kasi naka-live nga ako eh. Ayan, sino? Ah, si ano? Huwag talaga Yung to. tinawagan mo kanina. Puta ka ne. Barita. Magayon pa ka, hilinga. Wala yung nihina niya. Nag-ulay na naman kami kasbangge. Tamahal-mahal maray ang ticket ba? Dahil talaga ako pigbakal. Dahil ka talaga pa uli.
End na ko guys. Thank you.